Hello mga bay, kumusta po kayong lahat dyan? Ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa aking page or sa ating page, sa ating po lahat yun. Siyempre, kung wala kayo, wala din ako. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat. Ayun, matagal po ako nananahimik dito sa page natin. Nahack po ito 4 months ago. Pero sa sobrang busy ko dito sa Pilipinas, hindi ko na po siya na-esikaso. Marami na pong nagtatanong kung ano talaga ang page natin. Ipapakita ko po sa inyo ngayon, maya-maya, kung ano talaga yung page natin. Para po ma-clear sa inyo. At para rin po mapaliwanag ko. Ang hirap talaga magtagalog mga bay. Para mapaliwanag ko na rin sa inyo kung ano talaga ang lagay ng panahon ko sa aking sariling page. Matagal na rin ako nananahimik. Isang araw, one day, isang araw. May pinalabas na issue si Ate Charing at nag-react naman tong aking nag-iisang admin. Nirespeto ko naman yung kanilang nararamdaman. Si Ate Charing kasi, sinishare ko lang sa kanya kung ano talaga. Maraming nagsasabi sa akin ng mga issues, maraming mga aligasyon tungkol sa admin ko kasi siya lang naman talaga ang gumawa ng ating page. So, hanggang ngayon hindi ko pa rin naasikaso ito dahil sa sobra ko pong maraming orders araw-araw. Mas importante kasi yun sa akin kasi malaking tulong sa pang-araw-araw namin na pangangailangan. Kaya inuna ko muna yun. Siguro bukas. Oo. Lagi na lang bukas. Ang daming bukas eh. Hindi ko na lang sasabihin. Basta maglalaan talaga ako ng panahon para masolve ang problema na to. Sabi ko kay admin, tulungan mo ko para masolve natin ang problemang ito. Tulungan mo akong gumawa ng paraan. Higit sa lahat para malinis na rin ang pangalan mo kasi syempre maraming aligasyon na ikaw na yung admin ko lang din ang nag-hack or kung hindi man nag-hack ibininta niya ito sa ibang tao pero hindi pa rin natin alam ang hirap mamintang mga bay, di ba? So naghahanap pa ako ng ebidensya o kaya paraan. Meron talagang paraan dito para malaman pero huli na siguro ang lahat kaya minsan naiisip ko na rin nakakalungkot kasi ang dami nating mga memories, diba? So ngayon, naisip ko na rin na siguro, sige, sa inyo na lang yan. Pero nasa sa inyo na rin yung mga bike ko pag panoorin nyo yun. Yung kita dyan, hindi na po sa akin yan. Hindi ko alam kung sino na yung may-ari niyan. Kumikita na po talaga yung page. Kasi yung page, pag meron ka ng 10,000 pataas na followers, pwede mo na po itong monetize at sasahod ka na. Iba yung sahod mo sa Facebook, iba rin yung sahod mo sa YouTube. Depende sa mga followers mo. Okay, papakita ko sa inyo kung alin dito ang page ko. See you! Pak! Dito na po tayo sa search button mga bayno. Nakikita nyo dalawa yung inday kabkab dyan. Itong nasa una. Tingnan natin, i-open natin. Hindi na po sa akin yan. Mapapansin nyo, yung mga videos na pinopost nila. Sandali lang ha, mahina ang wifi natin. Mahina, teka lang. Ayan yung mga video na pinopost po niya. Ninakaw lang po niya to sa akin. Posted na po ito dito sa page natin o kaya sa YouTube natin. Pinopost po niya ito ulit. Kaya marami pong nagtataka. Kung nasa Kuwait ba ako ulit, marami pong nagtatanong. Doon sa mga avid followers ko talaga, alam nilang matagal na ang video na to. So ayan, itong page na po ito, hindi na po ako ang may-ari niyan. Yung isa, ito, yung bagong gawa ng admin natin. Ito yung cover photo natin. At ito naman, yung profile photo natin. Ayan, may macho at saka yung mga panglinis na daladala ko. Siyempre. At nagtatampo ako, alam niyo kung bakit. Ako yung may-ari nito. Ay, hindi naman ako ang may-ari. Admin ko ang gumawa nito. Pero kung makikita nyo, yan lang ang nakalagay dyan. Okay, tapos, hindi ko na malalaman kung ano talaga ang role ko sa page na to. Noon nakikita ko na admin ako. Pero ngayon, hindi ko na makita kung saan ako. Saan ba dito? Sige, tingnan natin. Hindi ko masyadong kabisado pero meron akong nalalaman Sandali ha. Oh, ayan. Teka, anong gagawin natin? Oh, basta yun na yun. Oh, yun na yun mga bay. Hindi ko alam kung ano ako dito. Hindi ko makikita. Kaya, ayan, sandali lang ha. Kaya ang ginawa ko, kaya ang ginawa ko mga bay, gumawa talaga ako ng sarili ko ng page na ako na talaga gumawa. Ayan po kasi hindi ko na makukuha yung pangalan talaga na Inday Kabkab. Kaya kailangan kong dugtungan ng ibang pangalan. So Inday Kabkab ng Kuwait. Sana suportahan nyo po itong page na to. Sa akin na po talaga ito. Ayan po. Dalawa pa po ang nag-like. Sana suportahan nyo po. Ayan pa ang mga post dyan. Ayan, konti lang. Ayan pa po. Wala pa po mga video yan. Marami na akong video dito. Pero hindi ko alam kung saan ko pa post. Hanggang dito na lang. See you sa part 2. Kasi baka bibitin tayo sa oras. Mag-i-edit pa ako. Thank you so much.